O kabiwas, ay grabe. Kuya Ronnie oh. Grabe naman si Kuya Ronnie, kakabayabas talaga. Ayan pa oh, ala ka. Ayan pa. Ala, ala, ala din na magmayang oh. Puro lahat may huli. Ako rin. Ako rin, akala nyo kayo lang. Ay, galit mo laki rin. Ala ka, pla rin. Pla rin natin. Kasi may panalo. Ay, maganda. Uy, grabe, laki. Dali. Ay, laki, pla. Ay, grabe, laki nga. Wala tayong pasalok. Ay, grabe. Grabe ka. Good morning. So yan mga tay, balik sa lecture tayo. Yan o, nakaisa na ako mga tay. Ito yung gamit ko mga tay, taw-taw lang. Dalawang taw-taw gagamitin natin. Tapos mga tay, excited to kasi may darating na kasama natin sa GC. Sila Kabiwas, tapos si Katay Ronnie. Ayan, dalawa. Good morning po. Ayan ang spot natin mga tay, lecture fishing spot sa likod ng lecture park. Ganyan lang yung ano natin, phase 2. Ay, maraming salamat po sa inyong lahat mga tay, sa mga solid supporters natin. Mega love shout nga pala Kuya Francis, Kuya Lito Arriaga, yan, Kuya Delphin Padilla ng San Simon, Pampanga, mga lahat ng solid supporters natin yan sa Pampanga at sa Tarlac at sa Bicol. Kasi Rinan Fishing Adventures yun, mega love shout out. Bicol ako vlog, yan mega love shout out. Oh, yan na naman mga tayo, laki. Grabe laki. Yun oh. Ay, malaki mga tayo, sumabit pa sa amin. Grabe ang laki. Ay, Diyos ko. Yun mo, mga tayo, ang laki oh. Uy, grabe. Oh. Kabiwas, bilisan nyo na Kabiwas. Diyos ko. Pangalawa na. Yung pa isa oh. Uy, sayang. Sakto to mga tayo, mag-i-enjoy to sila dito mga tayo. Thank you Lord. Kain pala natin bullets mga tayo, no? Ayan, 2 hook yung ginagamit natin. Tapos yung size ng hook natin ay ano lang yan mga tayo, size 9 ulit. Tapos yung isa noon mga tayo sa kabila, nakahanap ako ng size 10, yung galing kay Boss Winchester Frog and Fish. Ayan, din si Kabiwas, ang kita na mga tay. Ayaw, Kabiwas, good morning. Ganda na ka tay. Ang ganda, nakadalawa na ako. Yan. Yun oh, grabe laki. Grabe na naman. Ay, mas malaki. Uy, ganda mga tay oh. Pangatlo mga tay. So, Kabiwas, grabe oh, tataba. Grabe ang laki. Sarap. Yun o, kasi Nel o, Manaybik, kasi Pitong, Philip Robles o. Ang laki o. Thank you po Jay Francis. Try mo, pulsuan mo na lang kung saan mo gusto. Ganun yan pati pagka naramdaman mo kung saan mo. 3. Ako wala pa. Oh. Pa isang oras na 3 na. Oo, lalo na pag patanghali. Naku, madami. Napakarami. Oh, huli mga katoy. Nakakatibiwas. Bro. Nakawan, sorry. Sabi ko sa iyo sensitive floater yung taw-taw. Ayun yun, floater eh. Sorry, yung mga kabilas katoy ha. Ganda, laki. Thank you Lord. Nagkataro-taranta na. Kuya Delphin Kabiwas. Ay, masinsya na kayo, masilaw. Naku, against the light ba? Gabi. Anak ka. Ganda Kabiwas. Dali. Ay, naku, plapla. Dito, ay. Grabe, laki nga. Wala tayong pasalok. Ay, grabe. Grabe ka. Grabe Kabiwas. Nahuli mo, sabi ko sa iyo, malaki yun eh. Sabi ko sa iyo, bantay mo yung floater mo eh. Ay, floater mo. Yung pamingwit mo.
Ang ganda no. Kalapad pa. Buti inabot mo pa ano. Ngayon, nakataka yung nagalaw-galaw pa lang yun. Naabutan natin yun. Ayun isa pala yung Kachay Noel Cruz. Taga China pala siya Kachay. Diyan siya Nakadestino. Ayun at kay Benedict Santana, yun may kalab shoutout ko. Thank you Kachay. Punta ka dito Kachay oh. Or PM ka sa akin Kachay para oh yun na, yung isa. Yan Kachay. Kasi naman. Uy ano, ay sas. Kasi baby. Akala ko Tapos may pasyaro din pala tayo. lumukso. Kay Mario Apinardo, yan. Maliit mga tay. Solid, kabiwas din natin to. Tapos sa amin. Balik natin to para lumaki. Yan, sa Nagulat ako, Tondo, tumalsik siya. Tondo, Delpan Anglers yan. Dapat sa all members nyo, no? Yan. Shoutout po sa inyo lahat eh. Tulog yan. Tulog ng GoPro yun. Tayo, ano lang. Susunod. Kumain natin ano. Kachay, bulati pain. Gusto mo mayroon akong bulati. Ano tayo good sa gilid. Kaso, Ganda nun kabiwas, kinagatan ko isa ko. hindi na natin ako. Ayan, hindi ko nakita yung ano. Napansin ko. Ayan. Yan si Kaya Kachay. Sa akin, isang Sarge, good morning. Kabiyabas TV yan. Ayan, dito na ka Sarge. Kaya, hindi ka kasi pwedeng tumambay doon, matutuwing ka. Ayan na naman oh. Kayo Ronnie, Kuya Ronnie. Ay, gagi. Pa-welcome Kuya Ronnie. Ah, grabe. Maliit kayo. Oo. Ka na naman. Diyan kaya naman eh, kaya ka naliligaw eh. Kung Kuya Delphin oh, binambabatikos na naman sa akin, kaya naliligaw. Nakakachotang limano. Hindi na ako pumapasok kasi mga fishing lang eh. Ang taba oh. Abeig kami naman eh. May pasok-pasok nga. Oh, di ba mga katay oh. Fishing muna bago. Salamat Lord. Yun, ba't muna si Karoni? Tagal kong patawag sa atin kanina na. Oh, grabe si Kabiwa, sunod-sunod na oh. Ay, laki. Katay ano, Jeep oh, punta ka rin Katay Jeep, saan ka na? Tapas na. Yung pisto mo to Katay Jeep oh. Lapad na naman. Ay. Kuya Ronnie to, kabila, kayo Wala, Ronnie. gusto ko plapla ay maliit yan. Ito pa. Wala pa ang nahon, di pa ka kasi tap. Yung gana pa ng plapla. Ay, bilis na yun. Bilisan mo. Nakadali na. Yan na naman, isa pa. Yan na naman. Mario. Laka. Ah, grabe, ang laki na naman oh. Ano yan, ano yan? Ba't dami niyan? Grabe oh. Ba't ako wala pa kahit isa? Ay, lang. Ano mo pa? Set up ka na. Kachay, dito ka na, magbulati ka na lang muna. Ay, Karoni. Ay, bulati ko. Naku, nakakasilaw mga to. Sana umangat na yung ano. Yung araw oh, para ano. Against the light po eh. Sorry po talaga mga to. Kalagay lang. Ano ba yan? Kalagay lang. Ang sarap i-highlight ang kabiwas. Para pag-iksahin nyo ako ah. Kaya pag-igaw nyo ako eh. Ay, pa isa itim. Ay, yung isa pa. Tak na doon eh. Alam yan lang. Buti nga sa'yo. Dagan. Kachay Michael, oh, bilisan mo na Kachay Michael. Malupit si Kabiwas. Ito Biwas Delmar. 4 na pamiwas yung nilatag. Hindi maganda o gagis. 3. Akala ko 4 ilatag mo, 3 lang. Ilatag mo. Maganda o gagis sa tatlo, apatin pa. 3 lang naman tayo dito kasi, luwang pa to. Ito kasing Gatchoy, sabi ko. Taon-taon daling ko na taon-taon din ako isang piraso lang. Maganda nga taw-taw rito. Mga kasi nagmamadali si Sarge. Bibigyan pa ni Karoni. Gusto na marvest, wala pang floater. Ayan, may floater. Subukan mo. Tawa si Kachay sa'yo. Kachay, nagmamadali si Sarge. Ano nangyari doon? May pae. Uy, huwag kang maingay, tulog si Boss Francis. Ayan na naman, lilakad-lakad. Ay, Jesus. Oy, panda. Ay, akin mati, kinakagat din. Panda. Ay, sayang. Ayan. Sige. Gawin pa ba natin yan? Sige. Sige, bilis. Maliit masyado yun eh. Sabi oh. fingers lang yata Alos yung ano mga kasi, yung tubig dinatatahimik ko. 36 Panay na yan. biwas ang biwas si Kabiwas eh. Hindi naman kabiwas. Ala ka. Aray ko talaga. Ala ka. Ang taba. Pwede na yan. Laki na na eh. Wag ko nang ipapaling, abot naman ata. Sana abot yung video natin mga to eh. Andun pala yung malalaki sa Saan? dulo. Abot ba dito pag ganyan Kabiwas? Oh, Kabiwas. Ay, ang grabe. Kuya Ronnie oh.
Grabe naman si Kuya Ronnie, kakabayabas talaga. Ayan pa oh, alaka. Yan pa. Ala. Ala din na magmaya oh. Puro lahat may huli. Ano kami mas. Isa pa. Yung isa mo pa kinatak. Ay, ako rin. Ako rin, akala nyo kayo lang. Kaya mas malaki rin. Alaka. Pla rin. Pla rin mga toy. Kasi kaya may panalo. Maganda tama. Ay maganda. Lipat. Uy, grabe, laki. Lipat ko dun. Puta, laki, pla. Diyos ko. Grabe. Napakalaki. Grabe mga toy oh. Thumbnail yan. Ay sus, Ginoo. Grabe, laki na yan ah. Oh, laki. Ano yan? Gilid lang ng tabi. 8 fingers na yata yan ah. 8.1. Ba't may 1 pa? Meron eh. 8 na lang. Ano ka? Kalol. Grabe, sus Mariusip. Diyos ko Lord, thank you Kachoy Francis. Lipat ko. Oh, wag mong nang. Sa ano? Bayabas talaga. Dula ko sa ano? Malaki. Laki naman kikabiwas. Kuya Ronnie, yung pamingit mo. Hindi, dali ko na nga eh. Ay, nako. Sus Mariusip, ang laki. Grabe, kabiwas oh. Grabe. Mas malaki kaya akin. Ay, oo nga. Oo nga. Grabe yun, tataba oh. Nasa gilid lang talaga. Kalerbi no? Yolo ka. Akala ko tulog, naglaot pala sila maaga. Naku, napakaraming huli niyan. Oo, kakauwi lang pala. Alas 2 sila malis kanina madaling araw. Oh, yun, kaya nga rin eh. Tumatakbo na. Pug! Ay, sus, Ginoo. Nahuli. Nahuli ng biwas. Amuan, Yusi pa more. Laki. Ito rin akin mga to eh. Mas malaki to. Ito oh. Yan mga gandang mga ganyang mga galawan oh. Wala. Ang lakas ni Kuya rin mga asar eh. Mga katoy oh. Bawiin ko yung pamiwas na yan. Ayun mga katoy, may huli tayo. Ayun, si Kachoy naman ang nakadali. Size. Walang video ata. Di ata nag ano. Ayan eh. Diba? Oh, laki. Pabiwas oh. Grabe, laki. Fingers. Ayun mga katoy oh. Mukhang di ata na video ah. Ayan. Sana meron. Manalig ka lang. Ay, thank you Lord. Kabiwas na naman oh. Biglang dumadawi no. Kachoy Francis! Thank you! Kabiwas Francis. Asa na si Kachoy Francis? Nag-aalmusal na yan. Hindi na natin nakakain pandesal oh. Sa ano pala yan, sa members natin ng Markin Angers. Ang ganda mga toy. Siguro mga toy kung malaki tong ano to. All members din natin sa Yung bulat siguro kung medyo malaki to. Lagi mo yan kay Tol Erwin, kay Tol Arvin, kay Coach ATV pala. Kay Bata TV. Yan. Oh, sarap din eh. Pwede pa siya. Vilmar talaga, tara. Sa linggo no? Michael Burak. Tsaka yun pala kay Michael Burak sa mga... Kay Aris sa linggo daw. Si Aris dito na punta. Yes, uy, good morning. Ayan, oh. Yeah, si ano ah. Nakarami? Lumawat daw, 200 kilo. Mariusip. Kumusta? Thank you Kachoy. Busy ka na ngayon sa ano mo ah. Ano ito? Oh, Kachoy, ang dami naming huli. Yan ang pabigay daw si. Kachoy, tingin mo huli namin. Lalaki Kachoy. oh, sa akin sa gips lang oh. Panalo. Ayan na, nakula na. Ako wala. Pwede pa. Oh, ito pa oh. Kachoy Francis, pa-welcome. Ay, sayang di inabot. Buti nga sa'yo. Agad. Ang lakas mga asar to kasi. Tumatanda na kasi kasi. Ang dami oh. Lalaki. Oh, ilan na kalas sa'yo? 2 na. Oh. Nakaraan mga sa akin, 7. Wala talagang nakakawalang maliit. Tandaan mo, kabiwas. Yan ang mga rinatok yan sa mga anglers. Alaka! Ay, mas malaki. Oh, grabe. Oh, grabe. Ayan, lumilipad kay kabiwas. Kay kabiwas, sorry oh. Grabe si
Sirit talaga. Sirit talaga tong ano ko, reel no. Ganda ng Reel. taw-taw ni Kaya. Wushung! Kuya Ronnie. Ay, yung isa mo, yung pula. Ayoko nga. Ah, Kasi, ayaw maniwala lang kasi kung dollar eh. Pero kung may dollar ako, may niwala ka sa akin. Piso lang kasi dala ko eh. Oo, kita mo nawala. Niwala ka sa akin. Yung isa, yun o. mali. Yung isa, Yung kanan. bandang kanan. Kanan. Ayun nga, kinakagat. Ano na? Ayun yung isa. Maniwala ka lang sa akin. Lubog na. Ayun, Manampalataya ka lang. Di ba? oh, diba? Naniwala ka na sa akin. Wag galing beer house. Pulang-pula. Hindi ka kasi naniniwala sa akin eh. Kasi wala akong mahirap lang ako eh. Galing beer house yata. Sabi mas, di ba? Ay, si Taw-Taw. Yung isa pa, yung isa. Ayun. Oh, grabe. Ikaw lang ha. Naglalak talaga pag nabibiwas. Maniwas ka na katibon. Grabe mga. Ah, ito, yung isang taw-taw, gamitin mo. Pagod pa mga tig, grabe 200 na kilo na ano. Night Ano fish. pa? Ano sa umalis? Aga-aga di ba? Alas 2 daw. Madaling araw. Sityo pa lang, harvest na. Seryoso. Masarap Alas yan yung 10 puno na sisig. to. Makakatulog mga. Alas 10, maaga pa, wala pang alas 10 eh. Hindi, uwi daw alas 10. Puno na daw, puno na. Wala pang alas 8 ata no? 8:30. Ah, 8:30 pa lang. Kinakagat na naman tong isa to. Oh, yan oh. Ah, Oh, yan oh. wala ka. Ayan na nga. Oh, yan naman. Talaga. Grabe talaga, sipol talaga. Oh, wag mo nang galamin yung sayo, babayabas ka na naman kagad eh. Maliit natin. Grabe yung hook ko. Oh. Ang laki kinagat. Maliit. Ang laki din sa kanyang Oh, Oy, malaki na naman. ang taba. Parang si Tol. jokes lang Tol. Love you Tol. Tol Erwin. Ay, may galabsot nga magi Tol Manny. Ingat ka lagi dyan Tol. Pagdadrive. Ay, naku, kalahati na. Kalahati na. Uwi na tayo. Oo, na. Kuya Uni. Nakasampu na ako dyan. Talaga, laki ka. Grabe oh. Yahoo! Popping. Ayaw nang video. Ba't ayaw nang video? Marami na akong video. Grabe mga kasi. Oh, bayabas. Ay! Binayabas si Kuya Roy. Ang dami kasing huli niya doon mga tayo sa kabila. Di kasi pupunta si Katsoy Jeep ah. So, yung spot niya yan eh. Salamat dito. Sige Katsoy. Malaking tulong yan Katsoy. Gandang pangkoba yan. Dito pa yung setup para sa bahay ni. Malaking tulong yan dyan. Papadawin ako ang ulit ng kabila. Yung sa may ano, creek. Ayun eh. Oo. Kumusta kayo binutasan mo na 6 nung karaan? Dumawi kaya yun? Ay! Naglagay si ano dun kasi yung mga ano, nakaraan nagbutas yun si kasi Wah, Francis. puta na. Ganda ng agit ah. Binayabas ka na boy ni Kuya Ronnie dyan. Layo sa... Ay, Nagwa- dali na to. Uy, yari na naman, laki na naman. Layo. Yung isa pa. Uy, ganda na naman oh, size na naman, laki na naman kita biyo. Masarap na tilapia. Grabe. Yan yung, yan Kuya Ronnie sa'yo, Kuya Ronnie. Biwasin Kuya Ronnie, dyan na naman. Ay, laki na naman. Yan na lang Kuya. Ay, ano? Kuya Ronnie, isa pa. Kuya Ronnie, isa pa oh. Ito to. Flower horn. Ito Kuya Ronnie, isa pa. Ito oh, ginabiwa, iba ano mo. Oh, di ba? Uli pa rin oh. Mas malaki yan. Sa gilid lang yan sabi. Ay, yung akin din oh. Uy, Jesus, wala. Nagkakabiwas na naman mga kiwas. Weh, kayo lang naman eh. Nadali na ulit tayo sa pulangan. Sumabit sa water. Ano, mas malaki. Uy! Oh, Pasaway Nako. ka na itong bitik. Na may extra yung pato. Tignan niyo yung huli natin. Oh. Yari ka kay Kuya Ronnie, maging patri ka. Pula-pula. Tapos pinalo tayo ng bitik. Ayun. Ayun, huli, plapla. Ay, Sisi, tapos nakawala. mapakaspas pa. Tunay na Speaker Ronnie, may plapla. flower horn di pala dito. Meron pala? Tawagin Mayan. Ay, oo, ang laki ba? Mayan, ang ganda ng kulay. Kuya Ronnie, patingin niya ako niyan. Kuya Ronnie, ang ganda ng ano niya, isda oh. Bagong pasaway ng bibi na to. Bitik ano. Ayan, mula Hindi baspas. Pagaspas. naglalaro lang yan. Hey! Dude! Tinala. Ay, Ang gago ganda. lalapit talaga. Ayan, walang. Parang, hirap Bird yan eh. makausap. Kinausap yung bibi. Kinausap mo kasi. ano ba to? Layo ka.
Ganda naman nakikironi. Sarap yan, Kuya Ronnie. Masarap yan. Sunod-sunod kabiwas dun oh. 5 fingers na naman. Tuwan-tuwa si Kang. Gusto ko sa inyo kabiwas eh. Mag-enjoy lang kayo, masayang masaya na ako. Ang laki. Grabe mga katsi. Punta na kayo dito mga katsi. Tulong tapa. I-secure nyo lang po yung sakyan nyo. Huwag kayong paparking dyan sa may ano, T6. Kasi may towing dito. Yan, Sukmon Anglers oh. Pure Gold Anglers. Yan, punta na kayo mga katsi. Ay na, tao-tao na naman. Ayan na naman oh. Sunod-sunod na naman. Biglang dumadawi ano. Talaga yung bibi na to, no? Kachoy, Master Loloy, tara na. Wasdi. Ay, binitawan. Ang ganda ng ano dito. Dawi, maagang kagatan. Bungal fishing. Ngayon nga bungal fishing, tara na. Ay, base mo na ako ni Ronnie. Saan? Kasi Marjon, So, pinagpasok, ano, pagaspas. kaabay. We. Kay Marjon din pala yan, Sharon para. Kasi Marjon, ulitin mo. Nawala. Ayan, yan, yan, andyan pa, andyan pa, andyan pa. Yan pa. Oh, dahil. Ah! Naman, Ah! Ronnie. Ah! Bakit? May baby shark na rin, na sumali. Ay, alak ka. Bakit? Akala mo di kita kukunin. May dadagdagan ako sa iyo. Pwede na yan. Oo, kinuha ko itong malalaki. May shoutout nga pala, paring ano, paring Dinis. Paborito na yung paring George. Oo. Request nila sa akin to eh. Kuya Ronnie, biwasin mo to. Yung iyo. Sige, sige, sige. Biwasin mo. Oo, di ba? Grabe. Huli na naman mga sige Kuya Ronnie. Aray! Ano, nakatawi? May aray pa. Wala. Hindi, mabit sa ano ko. Yan naman. Ang liit eh. Well, ito. Oh, natanggal na. 3.9. Ang ganda talaga rito. Ito masarap ang preto. Sarap talaga sa Lechon. Ayan na, yan na. Yan, yan. Oo, yan na naman. Kabiwas. Kala nyo kayo lang kabiwas. Kachoy Ronnie. Kachoy Ronnie. Tilapyang tunay. Ay, salamat Lord. Oh. Ay. Umakati. Naputol yung kabiwas. Nakabukas pa yung ano natin. Ay, huwag natin pakita. Tingnan, baka mamaya nakalabas pa yung pututoy. Kaya lang, walang break. Nag-chat nga kami yun kanina. Sabi niya, ano, gising ka na? Oo, gising na ako, nakaubo pa nga ako. Sabi mo, mag-ibig ka pa lang. Tinatry nila. Ay, ayan, kabiwas. Huli ka. Oh, ala ka. Huli pa rin kabiwas, oh. Oh. Nagkakangkong na kasi kayo eh. Yung isa pa, yung isa pa. Yung isa ko mga ito. Oh, ay, sus, oh, huli rin. Nagsawa na sila mga tayo sa ano eh. Naghahanap na sila ng plapla. Nagkakagat na mga tayo ng ano. Na, ay, maliit. Nagkakagat na ng ano, ng kangkong. Gumagalaw na yung ibang mga ano eh, mga talbos ng kangkong. Ayun mga tayo. Napakaba ng ating video ano. Ayan, siguro mag-cut off na tayo mga tayo. Ayan na kasi. Yan na, muli, si Kabiwas. Ano, Kabiwas. Thank you Kabiwas. Grabe si Kabiwas, grabe mga tayo. Yan, pa-support din mga tayo sa kanyang YouTube channel na si Kabiwas TV. Kuya Ronnie, yan na, nagtawa na, andun na oh. Naghahanap ng plapla. Yan, ito mga yung huli namin. Kabiwas yan. Ito mga alos sulit. Kabiwas oh. Grabe. Tapos Mariusip dumawi talaga Kabiwas ng gusto dito. Diyan lang natin sa bandang kanan. Kasi ito rin akin. Kami ni Kuya Ronnie to. Dalawa kami ni Kuya Ronnie. Uy, ganda. Oh, may mayan pa. Po. Good morning, Kachoy. BM na kaya? Ay, sino pala? Kachoy Francis. Bibiyahe na? Oo, biyahe na. Sige Kachoy, ingat kayo. Thank you Kachoy.
Ayan mga tay, Isla Lakeshore yun lang yan. Ayan. Yan, dito kami sa likod ng Isla Lakeshore Playground. Ayan. Thank you. Ayan mga choy, ang aking huli. Ayan, kumuha ko namatay, 3. Tapos kinuha ko tong kandol. Binigay ko na lahat kay Kuya Ronnie. Yung huli natin para bigyan sila Kuya Berting, yung mga kapitbayan, bayaw niya. Tapos kumuha pa ako ng konting kangkong doon sa gilid. Hindi yan doon sa tanim mga ating ni Francis. Ito kay Francis ha. Yun, maraming salamat po Lord. Kabiwas yun, pero ni isimbanin namin.